Mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. God bless all po sa lahat ng nanonood dyan. Yan na lang kaya natin. Teka lang po, ayusin ko lang. God bless po sa lahat ng nanonood. Na landscape ko tuloy, ay na ano ko tuloy yung cellphone natin. Na mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. Magiling water na po tayo. God bless po sa lahat ng nanonood. Magandang gabi po sa inyong lahat. May panalangin po tayo para sa healing water. Sa tuloy yung camera ko. Mali sana. Ay, sorry. Tingnan natin dito sa kabilang side kung may ikot pa natin yung camera. Ayan. Baliktad pala. Na ilagay ko sa hindi ko na pwede po itong patayin. Saglit lang ho ha. Sensya na kayo kung malikot mo ng camera. Inaayos ko pa. Inaayos pa ho natin. Huwag nyo na po binaliktad ko lang. Tagal kasi ako hindi nag-YouTube channel kaya nagkamali ako. Yung camera. Yan. Nakita ko na. Yan. Ayos na po siya. Ay, sorry. Mega mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. God bless po sa lahat ng nanonood. May healing water po tayo ngayon. Pasensya na kayo ha. Paki-like na lang po para po sa iba. Magandang gabi po sa inyo. May healing water po tayo. Panalangin po tayo, panalangin. Panalangin po. Yan. Ihanda lang po yung tubig. Ihanda nyo po yung tubig. Mananalangin po tayo. Mega mega shoutout po sa lahat na nanonood. Pasensya na kayo kung nahuli po yung pagka-healing water natin. Ito po yung tubig Bukan nga natin baba na konti yung camera. Hindi ko napansin, hindi pala naka. Ay, nako talaga naman. Sige lang po, magantay lang po tayo ng konti ha. Muna po kayong problema. Ano lang natin to. Tignan natin dito, ibaba natin kung kakayanin. Kung makukuha natin sa ganito kababa. Ayan, makukuha pala natin. Hindi na natin kailangan ng handle. Gandang gabi po sa inyong lahat. Nakuha pala natin sa ganito. Mega mega shoutout po. Pag-healing water po tayo ngayon. Ihandaan nyo po yung tubig nyo. Dito pala yung camera. Norma Caballero Chon. Mega mega shoutout po. Ate Norma. Good evening po, Navarro. GMB. Patrona. Master. Sana makita ko kayo ng personal. Pakiramdam ko po may gumagambala sa aking palipad hangin. Huwag po kayo mag-alala. Makikita nyo rin ako sa personal. Magano na po tayo. Maganda na po tayo ng tubig. Sensya kayo kasi naka-skip yung cellphone po. Nakaganyan. Ha? Nakaganyan. Hindi po siya nakatayo. Ha? Hindi ko na po siya maibalik Kasi naka-ready po tayo sa kung na-skip sana natin to. Subukan ko lang, i-try ko lang, ibalik sa dating posisyon. Tingnan natin kung magagalaw natin sa dating posisyon. Hotel of fish, siya. Ayaw talaga. Ganun na talaga.
Wala na tayong magawa. Nakasit sa paganyan eh. Hindi pa ganun. Na nasa sobrang madali ko. Kaya nyo na po. Okay na po yan. Good evening po, Apo Andy. Good evening po, kasi may nakipag-usap pa sa akin eh. Pasyente ko to dati. Wala akong magawa, kailangan ko siyang kausapin. Maganda na po tayo ng tubig ngayon. Pumasensya na kayo kung lumapad yung mukha ko dyan sa cellphone kasi nakaganyan po yung cellphone eh. Dapat po kasi nakatayo yun. Naka-skip po siya. Long shift po. Mega shoutout po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Kung mapadaan ka dito sa YouTube channel ko ng AGN o Andel Ortines, welcome po to sa lahat. Magiling water po tayo. At wala po tong GC at hindi po to private. Para po to sa sanlahat, pansalibutan. Para po sa mga nangangailangan ng turong ng panalangin. Cleansing. Number 1, magki-cleansing muna tayo, mananalangin sa Panginoong Kristo. Para alisin po yung kamalasan, negatibong energy sa katawan natin, elemento, espiritu, anumang nagpapasakit sa ating katawan lupa, linisin natin ang ating espiritu at ang ating katawan lupa. Kung hindi, ang maghari ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo sa ating buhay. Kung hindi siya lamang. Welcome po para dito sa lahat. Kung may sakit kayo sa palipad hangin, welcome po kayo. May sakit po kayo sa spiritual, physical, try nyo po, walang mawawala. Wala namang pumbayad dito. Hindi po to, wag niyo na pong sabihin diyan kung magkano bayad sa healing water at pwede po mag-grade dito kahit libre po to sa Panginoon Kristo. Para lang po to sa mga taong naniniwala o kahit mababaw ang iyong pananampalataya, paniniwala, i-try mo, wala namang mawala. Walang bayad to. Subukan mo. Subukan mong manalangin tayo. Kapag alam gabi po, Apo Andy, mapagpalang gabi din po sa inyo. Aileen Bayon. Bayona. Mega shoutout po. Sa 50 pong nanonood dyan, huwag niyo po kalimutan mag-like. Kahit like lang po, masaya na ako. Like lang po, like. Pasensya na kayo, lumapat yung mukha natin dyan. Dapat kasi hindi po yan ganyan eh, kaso nakasit na po, wala akong magawa. Mag po kayo mag-alala. Maganda lang po tayo ng tubig at manalangin po tayo. Tubig at manalangin po tayo. Tubig at manalangin po tayo. Okay na, na-receive ko na yung mga message niyo. Okay na, na-receive ko na yung mga message niyo. Okay na po. Okay na po, nakita ko na. Salamat po sa lahat. At mega shoutout po kay Abre Roque, Kim Tumambing, Analing Kudo, Kundo, kay Simon, Romeo, Cola, GMT, Norma Caballero, Christine Navarro, Ted Mendez, Edmond, Tony Mar, Aileen Boy, at Malusa, Mark Jason, no. Okay na po. Nagsisimula na tayo sa healing water. Kahit mga 9:15 lang po. Paki-like na lang po at paki-share. Para po sa healing water po to. Para po sa sanlibutan. Ulitin ko, welcome po kayo rito. Wala po itong bayad. Sinayda Manaloto. Mega shoutout po sa inyong lahat. Sa inyong pamilya. Para po to sa lahat. Huwag po kayong mag-alala. Magandang gabi din po. Magandang gabi din po. Madam Naida Manaloto. 9:13 PM. Mega shoutout po. Salamat po sa pag-like. Umpisa na po natin ang healing water. Wala po tayo sa Facebook page eh. Doon magantay tayo para dumami. Dito po, konti lang. Pero maganda rito. Kasi para po sa lahat, makapagdasal po tayong team. Handaan nyo na po yung baso nyo. Ulitin ko. Welcome po kayo rito. Lahat ng bago, kung sino po matamaan ng camera dyan. Magandang gabi po sa inyo. Pwede po nyong kumuha ng baso. Ilagay nyo po dyan ang tubig natural. Tapos mananalangin po tayo. Inumin po natin yung kalahati. Yung kalahati po, isalin nyo doon sa tubigan nyo. Para po may tubig kayo, pampaligo. Kumuha po kayo ng timba.
Kumuha kayo ng kalahating baso, isang baso, doon sa pinagsalinan nyo kung sa may pinakamaraming tubig. At doon na rin kayo uminom upang kagalingan o anuman sakit nyo sa spiritual. Magki-cleansing muna po tayo ng katawan. Pampatanggal ng negatibong energy o kamalasan. Para po to sa lahat. At huwag nyo lang po kalimutan mag-like at mag-share. Salamat po. At God bless sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo. Ito po para sa lahat. Wala po itong bayad. Wala po ditong GC. Wala pong bagay dito na pwede magpabayad para po makapasok. Lahat dito welcome. Kung sino man po may sakit na karamdaman, tinatanggap kayo ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat at magsisimula na po tayo. Salamat po sa lahat. Ready na po tayo ha. Okay na po. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo yung notification bell. Select nyo po ng all para mabigyan kayo ng notification bell. Maraming salamat. Maraming salamat po sa pag-like. Manalangin na po tayo. Umpisahan ko na. Kasi may makikipag-usap pa huli sa akin. Nasa 11 minutes na po tayo. Thank you so much po sa lahat. Handa po natin ng tubig. Apo, auntie, pwede bang oil nyo po rin po para mabasbasan ninyo? Opo, pwede po yan. Para mabasbasan. Itapat nyo rin po yung langis. Yung langis kasi, may taboy din po yung pagdasal sa akin. Ibig sabihin, magki-cleansing po tayo. Siyempre yung langis para mabasbasan. Pwede nyo po yan. Walang problema. Para po pangkalahatan. Kasi masaya ko kasi maraming gumagaling. Masaya ko dahil nakakatulong tayo sa kapwa. Kahit dito lang sa Healing Water, maraming nangangailangan ng tulong ng Diyos. At maraming ako nagpapasalamat ako sa inyo. At maraming nagtitiwala. God bless po sa inyong pamilya. Maghari nawa ang kapayapaan at ganun din sa inyo, sa inyong pamilya. Kung hindi ang maghari, kung hindi ang salita lamang ng Diyos sa atin. Maraming salamat po sa 76 na nanood. Huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Para pag susunod na mag-Healing Water tayo, pabigyan po kayo ng notification bell na katunayan po na nag-Healing Water po tayo. Maraming salamat po, Baptista Jr. Good evening po. Good evening din sa'yo. Mario, Baptista, Marlene, Bendador. Good PM po, Apo Andy. Good PM din po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa nag-subscribe at nag-like. God bless po. Wala na akong mahiling sa Panginoon Kristo. Dahil masaya ako. Binigyan ako Binigyan ako pamalan. Sige, handa na po tayo ha. Para matapos po tayo. Kasi bukas, marami akong pasyente. Marami pong nagpapalista. Maraming salamat po sa like. Thank you so much. Yun na pong pinakamasaya na binigay nyo sa akin kahit like lang. Mapagpalang gabi po, Apo Adel. Mapagpalang gabi din po sa'yo. Nelly Alamani. Beltran, magandang gabi din. At Nancy Pisco. God bless po. Maraming salamat po sa pag-like ha. Maraming salamat po. Tara, magsimula na tayo ng Healing Water. Para po sa lahat, magsimula na po tayo. At tapat nyo muna po yung tubig. Ulitin ko, yung bago po rito, kung gusto nyo po makinig, gusto nyo po mag-cleansing, maglinis, subukan nyo. Wala po itong bayad. At walang bayad ang pag-ibig ng Diyos. Para po to sa lahat. Welcome. Kung may sakit kayo sa spiritual, try nyo. Kung meron kayong sakit sa espiritu nyo at hindi kayo makatulog, itry nyo. Wala naman pong mawawala. Ang Diyos naman po magbibigay ng himala sa inyo. Hindi po ako. Dahil sa tawag tayo. At malililinis sa cleansing po yung mga sakit o anumang karamdaman nyo, kamalasan o paghirap sa pagtrabaho o nabibigo kayo sa pag-ibig ng minamahal nyo o niloloko kayo. Try. Subukan nyo. Subukan nyo ang panabalik loob sa Panginoong Kristo. Para po to sa lahat. Huwag lang kayo tatapat dito na kasando. Babae man lalaki. Respetuhin niyo po ang Panginoong Kristo.
para bigyan kayo ng basbas. Maraming salamat po. Ihandaan niyo na po yung tubig. Magsisimula na tayo. 15 minutes na po ako nagsasalita. Sige. Tapat niyo lang po yung tubig, ha? Bahala kayo kung pitchel ilalagay niyo. Ganyan po, ha? Yung ganyan, o, yan. Nakikita niyo po yan? Pwede niyo pong ano. Yan. Okay na po. Teka lang, ha? Teka lang po. Saglit lang. Okay na po. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, itinataas ko po ang iyong pangalan upang basbasan niyo po kami ng inyong mapagpalang kamay ang aming mga karamdaman sakit at patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang kasalanan. Naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang mga tubig na ito kung sino man po nakatapat dito upang inumin po namin ng aming mga karamdaman sakit ay lusawin ito at manatili itong bumalik kung kanino man to nagsisimula. Kung ito may galing sa kadiliman, ay lusawin niyo po ito ng inyong mapagpalang kamay at banal na tubig upang kagalingan ng anumang karamdaman namin sakit na hindi po makita ng medisina. Naniniwala ako na pakikinggan mo ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Antayin niyo lang po, ha? Ngayon, hingit po tayo ng tawad sa Diyos, siyempre, para po tayo mapakinggan ni Papa Jesus. Siyempre, para hindi po tayo makita ng kalaban natin. Pasensya na kayo. Bagong ligo pa lang si Apo Andy. Sige. 3 times po. Ama, patawarin mo po ako. Sabihin niyo po yun. 3 times. Ama, patawarin mo po ako. Isa na lang po. Ama, patawarin niyo po ako. Sabihin niyo po ang pangalan niyo. Ako po, si Andel Jordan Ortinis. Banggitin niyo po yung pangalan niyo sa Diyos. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. O humingi na po tayo ng tawad sa Diyos. Sige po, ha? Sige po, mananalangin na po tayo. Focus po. Pwede niyo pong ilagay yung langis niyo dyan. Tubig. Dadasalan po. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Magpakilala ulit po tayo sa Panginoong Kristo, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Ako po si Andel Jordan Ortinis at sumasampalataya ako sa iyo na ikaw ang Diyos at toto't buhay. Diretso po tayo ng Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Mananalangin po tayo, ha? Para mamaya, pag nagtuloy-tuloy na po tayo manalangin, alisin niyo po yung sakit pag sinabi ko, ha? Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pung may kapal. Ama Diyos, patawarin mo ako sa mga nagagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na akong kanyang alipin, magpakailanman, upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo na ako't maraming taong gagamutin. Sana, bigyan mo ako ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po. At umaasa akong dininig mo na ako. Amen. Ibig sabihin, sana dinggit tayo ng Panginoon Kristo.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, Ama Jesus, Amang Nazareno, magpakilala ulit pa kayo sa Panginoon Kristo. Ako po si Ortiz na nagtataas sa inyong mga kamay. Nabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang magamot sa mga taong nangangailangan. Sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan, sana ilawan mo ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan, alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa pamamagitan ng tatlong daliring ito, hawak ko kayo at damahin ang taus na panalangin. Sa pamamagitan ninyo, ay bibigyan ako ng kakayahan sa paggagamot. Kayo ang maghari sa aking mga kamay, kayong tatlo ang maging sandata ko sa aking paggagamot, upang maibasan ang sakit ng mga taong gustong gumaling na akin matulungan. Kinalulugod kong tanggapin ang inyong basbas sa akin. Una, ang Diyos Ama sa langit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ako ang iyong sandata, gamitin bilang isang tagapaglingkod ninyo. Gawin tagapaggaling na may sakit. Alipin ninyo ako hanggang sa gusto nyo akong maging alipin. Sa pamamagitan ninyo'y magkakaroon ako ng kapangyarihan sa paggagamot. Maraming salamat at sa taglay niyong tatlo sa aking dibdib. Taos puso ko kayong tinatanggap sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas ng salibutan. Dalawang kamay ko kayong tatanggapin sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Mamaya po tayo magkiklingsing, ha? Focus po, ha? Diretso ulit po tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Diretso po tayo. Ama Jesus, Amang Nazareno, binigyan mo ako ng kapangyarihan makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa amin. Amen. Ngayon, diretso po tayo ng sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatatlong araw na buhay na muli. Umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan at sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon, idilat niyo po ang inyong mga mata. May sasabihin po ko sa inyo. Makinig po kayo na mabuti para po sa mga bago ito. Kunin ang cellphone. Itapat sa tenga, pwede sa kaliwete, pwede nyo pong ilo-speaker at maririnig nyo naman ako kung gusto nyo ilo-speaker. Kung ayaw nyo, okay lang. Pag sinabi kong linisin nyo ang sakit nyo, huwag na huwag nyong iisipin ang kamay nyo ay kamay nyo. Kamay to ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na si Hesukristo, Jesus Nazareno. Humingi na tayo ng kapatawaran sa Diyos, may karapatan na tayong humingi ng nararapat para sa ating karamdaman at ganun din ang ating pamilya. Pag sinabing paspasin niyo po ang sakit niyo, maririnig niyo ako, kunin ang sakit. Ama, patawarin mo po ako. Mayroon kayong mararamdaman. Ama, patawarin mo po ako. Linawin niyo po ang aking isip. Kayo ang una't maghari sa aking buhay. Alisin at pakiramdaman nyo ng aking karamdaman ay itatapon ko kung saan to nagmumula ang lahat ng aking sakit sa aking pangangatawan at turuan mo akong mapalapit sa iyo at lagi niyo po akong gabayan hanggang sa oras ng aking kamatayan. Ikaw lamang at sasambahin na Diyos at totoong buhay na si Jesus Nazareno, Hesukristo. Amen. Untihin nyo na po ha. Bubulungan ko kayo sa inyong mga tenga upang tanggalin ng Panginoon Kristo ang kamalas-malasan o kahirap-hirapan ng buhay o hinanakit ng iyong puso at magpatawad kayo sa inyong mga karamdaman o hinanakit sa inyong puso. Uumpisahan na natin ang pagpapabasbas. Okay. Bubulungan ko po kayo at makinig na po kayo. Umanda na po kayo. Saglit lang ha. Bubulungan ko kayo at tumanda kayo. Okay na. Pikit. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng... Makinig po kayo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sige po, tanggalin nyo na po lahat ng sakit nyo. Pagpagin nyo na po. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, inuutusan kitang umalis ka sa katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesucristo, Jesus Nazareno. Amen. Pagpag po ng pagpag. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang karya mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Sige po, linisin ang katawan. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna at maghari sa kanilang buhay. Amen. Sige po, in Jesus' name, sabihin nyo, Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makakapagpagaling ng kanilang karamdaman. Salamat po sa pinagkalob mo sa amin. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesus. Amen. At nananalig ako at nananampalataya na dinidinig mo ang aming panalangin. Jesucristo, Jesus Nazareno. Amen. Ayan na po. Pakibaba na po yung cellphone nyo. Ngayon, ang gagawin natin, simple lang. Itapat ulit po ang baso dyan para madasalan. Huwag nyo lang kalimutan mag-like. Kahit like lang po, masaya na ako. Itapat po ang baso. Hilingin sa Diyos. Ang ating karamdaman ay lulusawin ng tubig na banal ng Panginoong Kristo at maghari nawa ang kapayapaan. Huwag nyo pong inumin yan dahil wala pang bisa yan. Ha? Hanggang hindi pa bumubukas sa aking bibig, ay hindi pa ito binabasbasan ng aking Ama. Itapat na po yung baso. Pumikit ng time team. Magsisi. Basbasan nawa tayo ng Panginoong Kristo at hilingin kung anumang karamdaman at kamalasan natin at inumin ang tubig nito upang lumabas sa ating dumi at iyan at bumalik ito sa manto nagmumula at para mayroon tayong pang-cleansing at blessing. Okay na po. Handa na. Pikit. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako po ang iyong anak na alipin. Nananalig ako at nananampalataya ako na dinidinig mo ang aming panalangin, mga anak niyo rito sa lupa. At humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga nagagawang mga kasalanan. Sa isip, sa salita at sa gawa. Kayong unat maghari sa aming buhay. Ama, pasbasan niyo po ang aming mga tubig kung sino man po nanonood dito at sa aking tubig. Ang lahat ng aking karamdaman, sakit man itong physical o spiritual, gawa man to ng tao mga elemento upang daigin ang kapangyarihan nila at tapakan po, Ama. Naniniwala ako na babasbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming tubig at ang inyong salitang banal ay mangyayari ito. At naniniwala kami na magkakaroon to ng bisa sa pangalan mo, Jesus Nazareno. Ama, ilay niyo po kaming lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin, kayong unat maghari sa kanila at ganun din sa amin. Naniniwala ako na babasbasan mo ang aming tubig na inumin, ang buhay na walang hanggan. Sa pangalan mo, Jesucristo. Ama, kayo na po ang bahala sa amin sa sanlibutan. At kayo po ang maghari sa aming buhay at magpasawalang hanggan. At kayo na rin po ang bahala kung sino man pong karapat-dapat ng aming magiging presidente. Kayo na rin po ang bahala sa lahat ng aming mga kapitbahay. At maging mabuti sila sa amin at ganun din kami. At kayo na rin po ang bahala sa lahat dito natitira sa lupa ng inyong mga anak at maghari nawa ang kapayapaan. At dinggin mo ang aming panalangin at kami nagsusumamo at nananampalataya sa pangalan mo, Jesucristo, Jesus Nazareno. Amen. Binabasbasan kita. Binabasbasan ko ang tubig na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. At magkaroon to ng buhay sa pangalan ni Jesucristo,
Jesus Nazareno, ikaw ang Diyos at totoo at buhay na nagbibigay ng buhay at himala sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po. Dinggin niyo po. Okay. Ngayon, iinom na po tayo ng tubig ng Diyos at magpasalamat tayo sa dakilang naglikha sa atin at inumin ng kalahati at magpasalamat sa Diyos. Inumin na po natin ng tubig. Sabay-sabay po tayo. Salamat po, Panginoon Kristo. Amen. Okay? Bigyan mo ito kay mami mo. Ngayon, yung kalahati po, isali nyo sa tubigan nyo para bukas. Meron kayong tubig para sa inyong mga karamdaman, sakit, at pwede nyo pong gamitin yan sa pagpapaligo nyo upang mabasbasan kayo at matanggal ang kamalas-malasan o anumang pagmamalas sa inyong buhay. Naniniwala ako at nananampalataya ako na dinidinig tayo ni Hesukristo. At maraming salamat po sa nag-like. Yang 115 po ay sana naman po ay umabot naman po ng 100 yan. Pakilike na lang. At kung napadaan ka rito, welcome po kayo. Wala pong bayad yan. Libre po yan. Ang taong naniniwala ay babasbasan ng Diyos. Pero kung alang-langin po ang inyong paniniwala, try nyo po baka sakali mangyari ito. Ang inyong karamdaman ay maggaling. Maraming salamat po sa pag-like at magandang gabi sa inyong lahat. Mabuhay po kayo na mayroong dangal at kapayapaan ng inyong isip at puso. Maraming salamat po at God bless sa inyong pamilya. At magandang gabi po sa lahat. At mega shoutout po sa lahat na nanonood. Mega shoutout dyan kay Sir Raul, kay Apochona sa Amerika, kay Christina Malong Bantas, kay Sir Bantas, Inaida Manaloto, mega shoutout po. Jane Tumbambing, mega shoutout din po. At kay Ate Norma Caballero, kay Ate Christina Malong, at saka rin po pala kay Ate Carmen. Mega shoutout din po. At saka kay Jason Africano, at ganun din sa lahat po. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat sa nag-like. Maraming salamat po sa like. At masaya na po ako kahit lagpas tayo 100, naka-80 lang tayong like, 85. Salamat din po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at mabuhay po tayo. Maraming salamat po sa iyo, Mario Bautista. Ami, nila, mega shoutout po. Yung langis po, paki-bless po. Ay, langis. Walang problema. Nandyan na po yung kanina eh. Yung tubig at langis po ay pwede rin po itong gamitin. At yung langis nyo po ay binasbasan ng Panginoon Kristo. Basta't itapat nyo lang po. Maraming salamat po sa donasyon kay Adora. $10. Mega shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa $10 ha. Sana sunod $50 na yan. Thank you so much po. Salamat po. Thank you so much po sa lahat ha. Nagkaroon po ako ng $10, 513 and 70 centavos. Maraming salamat po. Ay Japan. Naka $500 po ako. Tingnan nyo, 513 pesos.